Jerusalem, Sorat ay nasunay na agasati tansay. Yagong ay cry ni Brite, Karen arasay, may kamsyan rasay, labuban ang majong, yumang zon siya niya, prananang kway magwasan, nagmatitikay, labuban ng pay, niya pagtanang pay, ngay malang lunasan, dahil pratas ang sogas uti, lumat sa ilang pay, tinaya alabuban na joray. Sorating ay nasunay na agasati tansay. Yagong ay cry ni Brite, Karen arasay, ngay kamsyan rasay, labuban ang majong, yumang zon siya niya, prananang kway magwasan, nagmatitikay, labuban inang pay, isalungtan ng pay, ngay malang lunasan, ngay gratas ang sogas at di lumat sa